Magandang araw sa inyo mga Lods. Ang pag-uusapan natin ngayon, arguably, the best comeback in NBA Finals. Yung GSW versus Cleveland Cavaliers. Kung 1-3 ang Cleveland Cavaliers pero sila pa yung nag-champion. And syempre, pag-uusapan natin dito yung the most important plays. Dalawang play yun. Yung iconic block ni Lebron James and also yung 3-point shot ni Kyrie Irving. Pero alam nyo ba mga Lods, Meron pang isang player na kasing importante ni Lebron James at ni Kyrie Irving doon sa dalawang play na yon At yun si Jer Smith. Well, madalas naman si Jer Smith niloloko loko natin. Pero hindi nyo ba alam, star player din yun dati. So tingnan nyo mabuti lo sa itong video na to. Si Lebron James pa yung kabantayan niya dyan. But anyway, Too much for that, mga Lods. Balik tayo sa pagiging role player niya. At ano ba ang naging contribution niya doon sa dalawang most important play ng Cleveland Cavaliers para maselyado yung championship nila? Alam nyo ba, doon sa block ni Lebron James, kung wala si J.R. Smith doon, ay hindi mabubutata ni Lebron James si Andre Godola. So balikan natin yung pangyayari. Ano ba yung ginawa ni J.R. Smith para makatulong sa pagkakataon na yun? So dito, Lods, dumarive si Kyrie Irving na mintis tira. So pansinin nyo, magfa-fast break na ang GSW. Pero tingnan nyo kung sino yung nasa baba kagad, si J.R. Smith. At sa pagkakataon na to mga los, kung wala si J.R. Smith dito, okay, malamang sa malamang na idunk na ni Andre Godola to. Hindi niya na i-stay pa at ipapampa yung bola sa tiyan niya, kaya nakahawol pa si Lebron James. Well, it's a team game. Pero sinasabi ko lang, yung presence of mine ni Smith ay naging malaking tulong para mangyari to, para ma-stop to. Dahil kung naidang ni Andre Godola to, malamang sa malamang iba ang tema ng magiging laro dito. Tapos tinan natin dito sa replay mga lods. Eto, eno eh no, nandiyan na si J.R. Smith. Isipin nyo, dalawang tao yung binabantayan niya. Siya, ang dahilan kung bakit na-delay yung fast break ng GSW. So ngayon, binalik kay Andre Godola. Yan, yung challenge niya na yan. Kaya pinampan ni Andre Godola. Kaya nakahabol si Lebron James. Tinan natin, slow mo natin mga lods ah. Eh no, dahil sa challenge niya na yan, pwede niya nang idang dyan kagad eh, oh. Pero dahil doon sa sabay niya, nakahabol si Lebron James. Okay? Another angle mga lords. eh no? Pwede niya nang idang dito, pero pinampa niya. Good defense by J.R. Smith and good chase down block by Lebron James. Talaga naman specialty ni Lebron James yan. And dito, eh no? Pinampa niya, oh. pangalawang kamay. Nice block. And sa 3 points naman, ano naman ang contribution ni J.R. Smith doon? Aminado na si Tyron Lue na si Lebron James ay pagod na. Sinabi niya na si Lebron James daw pagod na. So malamang, doon na raw sila kay Kyrie Irving pupunta. At inutusan niya si J.R. Smith para mag-switch si Klay Thompson at si Stephen Curry para si Steph Curry ang babantay kay Kyrie Irving. I just made that big block. And he was exhausted. He hadn't came out of the game the whole game, and so he was he was done. When we came to the bench. I think it was been in thirteen left in the game, something like that. Brons over there, he got the wet towel. He just saw so am looking like. Sh Man, I'm going to Kyrie. So we come out of the timeout. I said, yo you gotta set a, a hard screen. Make him and Kyrie. You gotta fly off to force a switch. So again, natin dito los kung papano ba yung sinasabi na switch dahil do sa magandang screen na binigyan ni J. Smith. So dito mga lods sinanong ah, biglang jump, si JR Smith. After niya mag-jump dito, mag-screen, nangyari, gusto pa sana bumalik ni Clay, ni Clay Thompson. Pero ang ginawa ni Jer Smith nito, hiningi yung bola sa 3 points. Eh, meron din naman tira si Jer Smith at meron din naman siyang offensive arsenal. So, nangyari dito, napilitan na si Clay Thompson na bumalik. Dahil doon sa magandang screen ni Jer Smith, na force switch tuloy ang GSW. Kaya ang bumabantay ngayon si Steph Curry kay Kyrie Irving. And dyan na nga nangyari yung 3 points ni Kyrie Irving. Bang! So, tinan natin dito mga loads, yung screen ni J.R. Smith. Ayun no, oh, napakaganda Oh. Babalik pa sana si Clay Thompson eh, pero ang ganda ng screen, square na square. Nung humingi ng bola si J.R. Smith dito, wala na magawa si Clay Thompson, kundi ibigay na talaga si Steph Curry kay Kyrie Irving. And again, eto na nga, one dribble lang yun. One dribble, then pa, sidestep, boom! So mga lords, nakita nyo kung gaano ka-importante si J.R. Smith do sa dalawang most important play ng Cleveland Cavaliers. Madalas inaasar natin si J.R. Smith pero yung pagiging role player niya ron at yung presence of mind niya ang isa sa mga naging daylan kung bakit nag-champion ng Cleveland doon. Yung 3 points, maring may ibang mag-screen doon. Maaaring may ibang player na utusan si Tyron Lue pero yung presence of mind ni J.R. Smith para bumalik kagad sa depensa at madelay niya yung atake ng GSW para makahabol yung chase down block ni Lebron James. Napakalaking bagay nun. So mga lods, sana na-appreciate nyo itong video na to. Meron kayong matutunan. At kung sa tingin nyo, role player kayo, sana meron kayong matutunan kay J.R. Smith kahit na hindi siya ganong pinapasalamatan ng mga fans pero kita nyo naman may mga nakaka-appreciate sa kanya nakagayo kong role player din so yun lang mga lords sana may natutunan kayo at kung may mga katanungan kayo just comment below thank you